Naginiligan na sila silang regalo. Tara guys, naginiligan na silang regalo. Halawara pa na naman hingan. Hi guys, masong adlaw ninyong tanan guys. Welcome back again sa mga channel. Ano sa mga mata rin, nilibat-libat man. Mga pita ninyo. Kapitan ninyo guys. Kakimkim, Milo. Ilas kuya, unsa na. Si Kuya Kin kinapabilin nila sa ilas ati Monica gahapon. Kaya dito man mi. Ilas kami laati gahapon. Ha? Ati Amy, may 15 na karon guys. Muna ron nagbunjag sa mga bata dito sa Pilar. Kaya isama ko sa mga ninang at pumikaron. Masabay na lang ako nila sa ate. So silang sakdanan kay one man. Nagmotor lang tamin sa kay magbanak-banak dari bawo nagbanak-banak magbuli mis daghay pista. Ahak na. Muadto mi sa mga alas 8:30. Mahits na lang ako nila sakay silang sakdanan karon di may mga basa. Dasa kim harang ibilin. Di sila kauban. Dili ra kamahayang kay one man ha. Tugsugan dis papa na ate. Ya guys, kita ano patula. Ya. Patula nga. Oh, patula sikwa din ni, di patula sikwa. Grabe. Taasa. Uy. Tawa guys. Na oh. Taas mo dugog, taas man kung ingani yan ang button. Taas sa hapit ni sa tut ngani. Hawa. Hawa. Grabe taas guys. Yawa uy. Yawa ni sikwa ha. Paliwat tag ingani. Tagas. Madul mag-ingan ko katagas atong liwat nimo. Nubo man ka. Madul man og ingani katagas atong atong natanam, atong nabuhi na dadto. Na guys, nag-aundam pa mi sa mga regalo sa mga bata riya. Nagputos pa yung tawag isa ka badji. Diyan napilang putos ng ahadin. Abhak naman yung tawag ng agi. Ito guys. Magputos ako sa kahanggi kuan guys. Makain kay ko kay bago sa mga size silang mga kuan, ko kay bago asay hang makagas ato nilang upat. Susunod na kay makahibaw ko asay hang makagas ato nila o mo na yata nga kuanan. Para na mga makain kay angay silang tanan. Sino? Yes. Hey guys, kaya mamuto sa mi karidyo kana abhak ang sidlanan, pastilan. So guys, ready na mi at yang sa Bohol. Lagi mo. Yeah. Ready na mi guys. Tuwag mga ninang, hindi ka mga kumarit, kadubli-dubli na sa kumarit. Tapos si Johanny. Koriba, itong channel guys. Ito na mi guys, tira mo sakdan ya. Makisakay ako nila Tilinlin. Yan na mi guys, kinuko nagkabibo na mi dari sakdanan. Das ate, mo tagidja guys sa sakdanan. Padong na mi sa Pilar kay mo attend og bunyag sa upat ka bata. Yes. At yang sa Bohol. Johnny Jo Kalimte. Tapos Johanny Koriba guys. Please don't forget to subscribe. Muna sila yung mga bagong kumari karon. Ang ko na tawag na rin ni Ja guys, ni Ate Linlin, Ate Kumari na. Ate Kumari na. At din sa Kalimte pag subscribe Lia Bangis. O Money Boy Mix Vlog. Money Boy Mix Vlog. Guys, to. Ansa na makita na ni Jo guys. Lagi na ko guys nang hunong jud mi kalit kay diha may naglingkod dari tengas karsada ginuko. Ibaan naman mi uy. Galingkod jud sa mapta. Sa karsada. Pastilan ginuko. Ibaan naman mi guys. Bikong naunsa na to si Ja, bikong na kumba baghani. Abi kog si Jay nagkuan sa. Galingkod si Jadana, pastilan arang naman ko ba ah. Masuk kali kena banta dyan. Ginuko lagi hubog-hubog pa mor. Ay madala og mo ikid na gaway naghawid. Ay na, wala ako na lagi. Subscribe guys. Tapos Lia Bangis guys, si Jamoy nagkuan datos na taongan ng lingkod daris tungas karsada to na nakasakay nag tricycle gihatid na. Guys, diyan na guys, diyan na mi silang chapel dia. Kaning una naghama ka ukon. Ito na guys, ang mga batang mga pangtugot. Pamitaan sa batalag ni Anesita, Victoria, Arapita. Ito na guys, ang mga chikiting. Yan, chikika. Sugod na naroon tataid. Christmas mo mga bibi, kaya arong mabuntagan mo itong tataid. Sugod na bunza guys, kaya nakana ka dyan bunzagan. 30 ka bukapin. Nagana ka dyan bunzagan, 30 kapin. Daraga mo mga para sila.
Ako po po kayo naman. Terus, sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang Ginoo natin ninyo. Kung sa inalan siyang bata, nahanapin itong bata, magiging ka na, ready, go! Oh, malisan. Kung sa iba ngayon, sa timan, ano yung mga bata? Pagpunyagan. Mga ginikanan sa inyong paghangyo, pagpunyagan ng inyong mga anak, ginawag sa inyo ang tungganan sa pagsulot o gagatwilan, ang magbansay sila sa daling tapos ito. Katungganan ninyo ang pagkatimanila, ang mga kinumanong sila sa banalong sa Diyos, sumalang sa itulong nato ni Kristo, pinagi sa pag-ibog sa Diyos, o pag-ibog sa atong tao. Mga marotos, anda mo sa pagkabang ng mga ginikanan, di sa pagtuman nila, sila natuganan sa pagkakitanos, ninaan ramahan. Oo, kapag mong ginikanan ng mga mungubos, amoy magtuldo sa mga bata sa pagtumuros, sa mga nakot, sa mga paglampo, kaya sa Ginoo, yung pinakong ipon, wala bisyo, buutan ng kinabuhi, o muliwat ng inyong anak, muliwat ng mga ilang maninay ng buong bata. Mga kabataan sa datong pinamok, itawag ko mo sa pintanong sa katiliman. Sa ngalan sa mga katiliman, inom ko mga prinsipyo at kumalunong sa krus, pinagi sa krus, akong kurusan at sa mga bata, niya mo at alay ko sa krus. Sige, kuruskan. Ayaw ka balik ako. Ayaw ka balik ako. Mga kurus, balik mo sa mga kurus. Ako pa sa ang kurus ng pelo, sumana isa ng pelo. Siya ang ikaw, kurus. Inoon ito. Bingon na pulot sa latimunan. Diyan ang nato ng pinagawang sa daming isayutan. Kung napandato ang mga ito sa kanang katawan kasi kalimutan, gimuhan sila sa mga timunan. Kaya sila, sa mga samahan sa tanan sa Espiritu Santo. Kung tuloy sila pagtunan sa kanang natong isugod na ninyo, ginagsi, ako magubang sa inyong kanunay, ang ito sa pagkusan sa pagkibot. Ang pagkibot sa Ginoo. Kaya ikaw sa Kristo. Mga kanaw, ang dati ng mga bata sa inyong kahangyan, kung nasabi sila sa mga pinamit ko niya, unawa sa sila na ito sa inyong santo sa ibahan. Diba? Inabi sa kunyang gobyerno, imang pinangbutan ng mga tapo, mga saksi sa Bangilyo, naging sumakot sa kanamo. Diba? Pinagilan sa mga santo, at nito ang siyang pokli. Saan na mga inanahan sa Diyos? San Juan ng Magbubunin, San Jose, San Pedro ng Pablo, pamutan ng mga San. Sa Diyos, ang aking mga bata, sa bakong pinakoy, pinamit sa tubig, sa Espiritu Santo, yung ito ba, dahil ko ng Diyos, tanan? Tuhan, Diyos naman ang riyon, sinaging tubig sa kunyang, kaya tatanong kami, kung bakong nakoy, binungayin, dahil mabayin ng mga anak. Diba? Gitawag mong tanan ng kunyagan sa pagsayaw sa mga balita, kaya nito sito na ito sa tanang tao sa itong kalimutan. Diba? Ipanin ninyo mga anak, hindi ko binumang ang magamit sila sa pagpuos sa mga tubahan, kung makabatong sa kinalugayon. Sinabi sa nito'y yung tubig ng positibo sa lakan, pero sinanasok sa trabaho sa tubahan ng mga tao. Sinamit ngayon, sinabi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ang nagilikanan ng mga magugos, ay ang magbibigis, kapag gagawin ko nila ang mga bata. Sinabi sa tubig sa silo. Nagpusod na kasi yung tubang sa ito'y. Isa rin ko ito ninyo ang pala, ang mabuhay ka mo dito sa dalawasan sa mga anak. Diyos,
Isahin ko ito ninyo ang mga pagdaling sa dalutan ng pagpaulikon sa tala. Isahin ko ito ninyo sa satanas ang mga sa tala o prinsipi sa pagkikitan. Ang inyong ito ba, nakatuwa ka mo sa Diyos ang mga nagagalang mong satanas, magputukan sa namin ko sa iyo ka. Nakatuwa ka mo ng Isus Cristo yan, pupunanap kung di mo, di anak, di Maria, Beben, ilan isang takbo sa mga segundo, malangitan sa mga minatay o karoon, nagalit ko sa tuwa sa mga, diba? Nakatuwa ka mo sa Espiritu Santo, sa tuloy kong sibahan, sa panagpusan sa mga santo, sa pagkakayo sa mga salat, sa mga panahon sa lawas o sa pinagsigayon, diba? Mga pinitong po, mga pinitong po, sa sibahan, sa po, kita. Sinungaling sa drama sa maraming sa pinatong ngayon. Walang sumuna, mamali-muli na ito sa inyong gayo na sa dami. At ito kayo mga kanila, wala na, ikulit-kulit lang sa ito, mana, dami. Kumiya, ipataas yung mga kanila na nanay, taas, kulit lang ito sa likod. Mga bihibanan ng mga nabubo, pinag-ayaw dito gaya na hindi, mga pinan na magsigatarunay. Ini yung mga napi, at ang ng Kristo, pinanagagagaw sa tagunay ng mga nagtasayo. Pagkakao na ng tagunay, at pagsigal sa pagkulong ng mga kasingkasi, sa pagbahay sa Ginoong sa dapat sa silang kanina, wala na mga santo, inalilas namin. Isolong din sa Kristo na pinagka na sa mga kanina, Alleluia, Alleluia. Inom mo kung mga Kristunan, hindi mo na bata ng asawa ng pag-usap ko niya. Itawag na sinataroon ng mga anak sa Diyos, kasi pala pinulo ang amat ng mga kinasalinya. Sinabi sa dagdag nito sa permas, manawag niya sa purunan. Kinabukto na nato sa Espiritu Santo. Matayo sa iya, ang inyong pinakuhin, magkatawag sa pamintahan, sa ayat sa pagpo, bangko na mo, magkayo ng isa. Nasagta mo sa balinaw, manangit ka ninyo ang Diyos na magkakasawang sa tanan. Diyos, ang amahan ng mga ko ng Espiritu Santo. Natapos ang pagbunyag sa mga bata, dan ang tupas palitaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magpagay ng kanila, umagang po mga kapili, inanatang, huwag kayo, inanatang. Yes. Ang pista. Wala guys, sama na ubunjag. Parang ang mga anak dun, upat kabuok. Guys, yung mga anak dun pa. Pa sila, una na. Guys, humana ubunjag. Ano guys, murag ilang ate. Wala sa si bunjag doon kari. Wala sa Andrea guys. Andrea, Annalisa, Angelica, ug sa Arnel. Oh, dara. Gibunjagal ba ko guys? Guys, humato nami. Kaya human nagbunjag. Sa Johanny, yung kasanin daw. Basa nag-okay dyan guys. Nagkaon guys. Always ready dyan is ate ba? Eh, kapwede bisag stolen. Awal doon, bisag stolen. Kaya ng mga chikiting, yung mga ipangbunjagan. Dapat
Sabot si Arnel. At nag-iisang lalaki. Oh. This is mine! Hi guys! Yan, pag-smile eh. Mahila man ako eh. Ano niya? Guys, please. Juwali ko rin ba guys? Silingan kami natin. Walang sarang makita kay estudyante man eh. Silingan ko guys. Nami guys, sabot nami. Ato? Are. Hi lang bay. Dara ta malak dati no. Luuya uy. Isuk-suk jud. Day. Hi guys! Welcome back to my channel. Charot. Subscribe ang channel guys, sa to yung channel. Wa man dyan. Wa mo i-subscribe guys. Oh, dero goal. Doble na gamang kumari dani. Duha na yung mga anakon. Oy kang Kuya Manny sa tingan. Money Boy, mix vlog at yang sa Bohol. Og Liav Bangis. Tara guys, sabot na miss ilahang Ato pa dito. mansion. Wow. Pwede na lang po ito magtanag magsisi. Oh, jud. Ka. Mga kapamilya. Ito na kabe? Tara mi guys. Sabot na miss ilang bye. Dahil daghang mga niluto guys niya. Wow, grabe. Oh, spaghetti. Fried chicken, lumpia, suman. Oh, hani pa rin. Minudo. Oh. Analisa, mait na ka be? Naginilagay na sila silang regalo. Tara guys, naginilagay na silang regalo. Halawara pa na namang hingan ligaw. May kaibaw kinsa mga ngasa mga anak ko. Huwag may mga kaibaw. Asa nila mapunong. Guys, asa kaya mo rin ko niha. Bahala. Sige na. Sige, salamat. Dali na mo. Anak, Aral. po na ta. Aral pa sa mga bata guys. Ito ilang nga regalo. Oh. Si Andrea guys to. Karon pa rin sumakit eh. Hi guys! Kaya guys, yung mga Gina kabayaran ko na gilang kalipay guys. Sila din mo kabuk mo nagsuot. Lord, bless this food. Yan na siya makabangan karon Lord. Yan na guys. To the Christian world. Bitaw, welcome to the Christian world mga bibi. Haraman to sila. Dali na mo. Isapot, kartong dito to, masar ko. Asaragi gutom. Welcome to the Christian world. Parating mga bataan eh. Dali na mo mga chikiting. Sige na. Sige na, Nelisa. Masimo ni mo. Yan na. Dara bibi, ang binabi kay hatag. Bi, ano Lisa? Dara bi, luusap po nimo wa kay makaon. Dara. Pwede ra mo ko na magtunga sila. Sige na lang, mga ano mo, mga chikiting. Kumanagat sa dog. Bunjag sila guys. Happy christening. Tara guys, pangana mo lang, nag number 4 na sa Annalisa kay ganiha gamagot na daban ni kay gikatasan ka adyo guys na kumbati bi. Tapos Andrea, Arnel. Kana Arnela. Niutotan ninyo guys, diya, di sinugbang bangus, minudo, lumpia o fried chicken, spaghetti o suman o ganahan og suman. Atak mga ganahag suman. Niutotan ninyo guys, diya na diya. Diya na diya, nganta ninyo. Lumpia, my favorite. Yun na mga nataninjo. Hi guys. Piiting. Ara mga bata nang ano ba ni? Dali na pangana mo. Anak ng dudong hinin. Mangulay namin guys kay hapon na. Bye. Bye Gia. Gia to tilakun ka. Bye bibi. Karam to mga gift. Bye. Thank you sa food. Salamat sa jacket at sa food.
Sige, ari na. Ari sa amin. Noong. Sige. Oh. Dagang pagpasalamat ma'am. Ikaw na itimandan na imong mga anak, ha? See you na pod sunod. Among kuan. Ato na pa may slain nga kuan. Dapit. Kabanata. Ito na mi guys. Ito na mi guys. Unsa guys, manguli nami kay hapon na. Ilas ate. Napapad sila ilay mga lakaw. Ako napapagkoy buhaton kay mag-edit pa pud ni, manginabuhi pa pud ta. Kita-kita na naman ta dito ni kabut sabay. Ay hapon na. Bye-bye be. Katawa lagi sa Ito na mi. Hi guys, ako lapad. Oh, utot. Guys, di ako na abot na kusbay. Di abot na kusbay guys. Salamat ka Diyos naghatod. Ayos, Si subo. Kuya Manny. Kalipat ko sa channel basta kay ato jay channel guys. Jadi as iliya gimingaw ka ni Mama Yang. Dyan. Enak pa niya. Gibili na rin mo kay uwan-uwan lagi. Sige na bugot-bugot. Kaya nga naman. Dugay ko ka. Nasig bugot po si Kim Kim. Dugay mama. Langan-langan. Nagbugot po eh. Kaloto na. Itulot mo. Oh, very good. Very good. Nga no, namurit sing mangkan sa may mag-iit di ay uban. Kindi. Di. Unsa man? Nipyang. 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 Gimingaw man si Mama. Ay! Gimingaw man si Mama Yang. Hi guys, baho ko. Utot. So guys, mora na yung video rong adlaw guys. Nahuman na gad din taon ug bunjag ang mga bata natus kanang pilar. Malipay yung taon pud mi guys nga nabunjagan ang taon sila. Gali si Kim Kim mo anak ka uban nanuli ni Jesus Analisa ug asa kuno si Kim Kim hangibilin kay kabundaken lagi dari guwan. Baga ka jug dagum. Baga. Baga. Salamat sa Ginoo kay nabunjagan ning taog mga chikiting datus pilar. Lipay na. Duyan. Salamat po nila Ate Linlin ug ni Sir Michael. Silang pagpauban. Kaya nag-hit sa akong lagsakjanan guys. Kaya wala kita masakjan dari. Kaya samot nagmotor may mga basa gazid mi. Salamat ka dyan nila. Ni Kuya Manny ug ni Kuya Johanny. Salamat ka dyan ninyo guys. Thank you pag kanunay guys. Inyong pag-watch na mo. Jaw ninyo kalimti pag-like ug subscribe ang among channel guys. So katupang ilang mga channel. May ilang gipangingon. Salamat ka Jo. Thank you ninyo guys. Nakita-kita na patasunod na mong video. Bye guys. Bye. See you tomorrow. Bye-bye.